Okay. This is our quarter number 4, modules 1 and 2. Okay. This quarter is already another chapter of your mathematics 10. Because here on this module, we are going to take up what we call um, another branch of mathematics. And this another branch of mathematics is a continuation of your mathematics from grade 8. Okay. I will tell you this in advance that you have not taken up this in grade 9 mathematics. You have already taken up this from grade 8 mathematics. Okay. And this is all about our statistics. Okay. Most persons or most students find difficulty with statistics. But if I were you, let me tell you that the most useful branch of mathematics is our statistics. Okay? Why? I will show you or we are going to study later on. Okay? So, again, this is your math teacher and this is our module number 1. Okay? So for module number 1, we have this one, illustrating measures of position. And what are the measures of position that we have? We have the quartile, we have the decile, and percentile. Okay? So what will be our objectives for this module? Okay? So on this module, you are going to illustrate the measures of position from the title of our module. And we are going to illustrate quartile, decile, and percentile. Okay? So let's have this one. Before this, we have let's have first an activity. Okay? So I will call you later one by one, and then please try to answer your own answer. Okay? Your guess, your review. What have you recalled from your grade 8 mathematics? So we have here a crossword puzzle, and then we have here the across and the down. Okay? So for number 1, this is 1, it starts with letter S. Okay, something like that. And then we have the down later. For number 1, we have here, it starts with letter S. I hope that you can see the pointer of my mouse moving on your screen on the PowerPoint, right? Can you see it? This one? Can you see the pointer of the mouse? Opo. Okay, thank you. Now, let's move on to the next one. Okay. So we have here the across. Okay, let's try to answer this from a review of your grade 8 mathematics. So number 1, it starts with letter S. It deals with the collection, processing, analysis, and interpretation of numerical data or data. I will pronounce this as data because that is the correct pronunciation. Okay. So although as we are accustomed with data, okay, but this time we will try to use data. Okay. So number 1, it starts with letter S. I have already mentioned the answer earlier. This is the branch Statistics. of, okay, Margaret. Statistics. Very good. Okay, let's see. Let's see if your answer is correct. S. Okay, very good. Nice one. Let's proceed to number 2. The middle value of the data set. What do you call the middle value? Okay. Median. Let's try to check the answer of Arlene. Correct answer is very good, Arlene. Okay, the correct answer is median. You learned well from your grade 8 math. Okay, numbers of the problem for this or next problem is for 6. We have here, it starts with letter R. Okay, the difference between the highest and lowest scores. Range. Range. Wow, let's see or let's check your answers, ladies. Very good. The correct answer is range. I'm so happy that you have learned from your grade 8 math. Okay. So next one, number 8. Facts collected together for analysis. Number 8. Data. Data. What is the Data. correct pronunciation? Data. Data. Okay, the data. Okay. Never mind, data or data. That's correct. Okay. Um, the correct answer is data. Okay. Number 9. Okay. For this one, it starts with letter M. The blank score also refers to the median. Middle. Middle. Let's see the answer. Let's check your answer. Very good, ladies. You got them all. Okay, we are very good on the across. Okay.
I'm glad to found out that you are very good for that part. Okay. Now let's proceed to this one for the downward. Jesame, by the way, Jesame, good morning. Okay, please join us. Okay. Number one, starts with letter S. Set of data consists of only a part of all observation. A part only. When you say part, you are only getting some of the data set. Okay. You are not considering all. If some part, I will give you a clue. Here we have S. Six-letter word. Sample. Wow. Sample. Let's see if what is the correct answer. Correct answer is sample. Very good. Okay, nice one. Okay. Number three. It also referred to as the mean. Okay. For number three, the mean. This is the Average. wow. Okay. Good morning, Althea, Saraya. Okay, let's see if the correct answer is average according to Arlene. This is the one we use in finding your mean or the mean of your grades for the quarter to find out who will have the recognition or awards. Okay. Or if you want to find your general average or the mean. Okay, so we have here average. Very good, Arlene, and very good for the other ladies who have this answer on your minds. Okay, let's proceed to number or the fourth one. It starts with letter M. Wow, the number that occurs most frequently in a data set. Mode. Wow, let's see. Mode. Let's mode. Do you think this is the correct answer? Let's see. Correct answer is mode. Very good. Okay, nice one. Tatandaan nyo lang lagi, ang pinakamadali sa lahat, sa min-median mode, yung mode. Kasi kapag nung ako yung high school dyan, kung ano yung pinakamaraming beses lumitaw, that is what we call the mode. Okay? So, number 5, for this 5, starts with letter M, the average of a set of numbers. Average. What Mean. Mean. Okay, nabanggit na yan kanina. That is a mean. Very good. Ang mean ay average. So, yung average ay mean. Okay, very good. Now, let's proceed to the last one. Okay? So, again, Althea, Seraya, and Jesame, please join us here for the last problem. The data organized into groups. What do you call those data organized in groups? We Group. have Grouped. Okay, we have the group data or data. Okay, because we have the ungroup and we have the group data. Okay, so later on we are going to study or recall that further or elaborate the lesson further. Okay, so very good for the review. I'm congratulating you for that. And sana, ang galing nyo naman, after 2 years, naalala nyo pa yung lesson. Sana yung lesson natin ng grade 10, maalala nyo rin after 2 years or 3 years. Okay, so let's proceed now to our lesson. But before that, let's have first an introduction. Okay? So, for example, in real life, mayroon kang mga set of data na hawak. At yung mga data na yon ay magsasabi ng something story about you or something you have gathered. Okay? Let's say, for example, may mga numbers ka na hawak at yun yung mga grade mo sa bawat subjects. Okay? Ang ibig bang sabihin kapag nalaman mo yung mga grades mo na yon ay kasama ka na sa top? Malalaman ba agad na kasama ka sa one of the performing? Let's say, for example, nasama ka sa top. Ang ibig bang sabihin nun, ikaw na ay top 1? O, di ba? Hindi pa. Ibig sabihin yan, pag mayroon tayong mga data or mga numbers na hawak, okay, mga information, something like that, we are going to analyze it further. Okay? And then, we are going to have a conclusion later on. At sa paggawa ka ng conclusion, gagawa ka rin ng prediction. Parang ganito, kapag ikaw ay kasama sa online business or engaged in an online business, at nakita mo, nung nakabenta ka noong nakaraang taon, marami ka palang nabenta sa iyong isang product. Okay? Ang ibig bang sabihin nun, susunod na taon, yun na naman uling product ang ibebenta mo? Paano yung mga product na hindi mo na ibenta? Okay? So, anong gagawin mo doon? So, like what I have told you earlier, ang isa sa pinakagustong-gusto ko at sana gustuhin nyo rin at pinakagamit na branch ng mathematics natin, hindi ko winawalang halaga yung algebra, yung trigonometry o yung geometry, pero ang pinakagamit na gamit
ay ang ating statistics. Okay, maniwala kayo sa akin. Pero iba ayaw tong subject na to. Pero kayo, sana mag-enjoy po kayo. Let's proceed or continue now. Ayan. So, ang ating iti-take up ngayon ay yung tinatawag natin na measures of position. Kasi gaya ng sinabi ko kanina yung example nyo, kapag alam niyo yung grades nyo sa mga subjects, ibig sabihin nun, magkakaroon ka dapat ng analysis at mayroon kang gagamitin. At ang gagamitin mo doon ay measures of position. Kasi sa measures of position, malalaman mo yung strongest, yung weakest, yung largest, yung smallest, yung top and bottom values. Okay? Anong subject ka pinakamagaling? Anong subject ka pinakamahina para makapag-adjust ka? O, di ba? Yan ay gagamit ka ng measures of position. Ilang percent yung above at ilang percent yung below. Okay? Something like that. Okay? Gaano kalalayo yung mga scores mo? Something like that. And we are going to take up or use the measures of position para makagawa tayo ng mga important or good decisions afterwards ng analysis ng mga data or data set. Okay? So, yan po ang gamit ng ating math. At now, we are going to start our lesson. This is all about measures of position. So, sa Module 1, pag-aaralan natin ang quartiles, deciles, and percentiles. At ang tawag natin sa mga yan ay quantiles. Okay? Gaya na sabi ko kanina, yan ay quantiles. Sir, ano uli yung quantiles? Yon ay pwedeng maging quartile, decile, or percentile. Or yun ang pinagsama-samang quartile, decile, and percentile. Ano uli yon? Ang tawag natin ay quantiles. Okay, very good. So, okay lang, Jessa May, nabasa ko yung sa chat mo. Okay, just go on. Just be attentive. Okay, I can understand that. Okay, and please, if you have questions, please ask questions sa chat box. Okay, so let's continue now. So, we have this. Ayan, yung ating introduction uli. Kadalasan, ang bawat isa sa atin pwede maging statistician. Kahit kayo. Alam nyo ba na napakamahal ng bayad kapag statistician? Okay? At ikaw ay maraming ma-apply ang trabaho kapag ikaw ay statistician. Maraming maghahanap sa'yo. Marami ang hahunting sa'yo para i-hire ka. Dahil bihira po ang kumukuha ng course na statistics. Okay? So, ako din, kung mayroong course niya nung panahon ko, yan ang kukunin ko, statistician. Okay? So, ngayon, kadalasan dyan, mga test scores, yung mga height, weight, basta yung mga numbers or any data na kung saan pwede nating mapagkunan ng ating analysis and conclusion. Okay? So, napakarami niyan sa business, sa education, okay, sa mga test results, okay, napakarami. Okay? So, again, we are going to use measures of position na kung saan ito yung method na hahanapin natin yung posisyon ng isang particular data value. Halimbawa, isang number, ba ang grade mo ay mga 85, 84, 83, something like that. Yung 83 na yon, ano siya? Ilang posisyon siya? So that ilang percent yung nasa taas niya at ilang percent yung nasa ilalim niya. Okay. Halimbawa, nag-test ka. Okay, kinuha ang score mo ay 50. Ibig bang 50 over 70? Ang ibig bang sabihin nun, ikaw na yung magaling? Okay na ba 'yon? Hindi po. Pwedeng okay na pero pwedeng hindi pa. Depende 'yon sa problem na makikita nyo sa mga examples natin mamaya. Okay? Thank you for the answer, Julian. Okay? So, now we are going to elaborate our lesson. And first, we are going to take up quartiles. Okay. So, class, when you say quartiles, ang ibig sabihin galing yan sa kwarto. Ilan bang kanto ang kwarto nyo? Di ba, 4? Mayroon bang kwarto dito na bilog ang kwarto? Wala, di ba? Kasi walang kanto ang bilog. Okay? Or in short, pag sinabing kwarto, 4 ang corner. Okay? So, kailangan pag sinabi natin quartiles, magkakaroon ka ng divided by 4. Ganun lang pala. Yes. So therefore, kapag sinabi natin 1/4, that means divided by 4, yung 100%. So, ang sagot natin doon ay 25%. 25% less than or equal to the first quartile or lower quartile. I will explain that later. Basta tandaan, pag sinabing quartile 1, yun ang ating first quartile,
o lower quartile. Susunod naman doon ang quartile 2, yun ang ating tinatawag na 2 quarters, dalawang 25% at total of 50%. At ang susunod dyan, yung 3 quarters, tatlong 25%, that is equal to 75%. Okay? So, I hope nasundan po yan. At tatandaan nyo lang dito, yung isa sa mga mahalaga, yung ating middle. Ang ating middle ay quartile 2, and that is what we call median. It means to say, yung median na inaral nyo noon, ay aaralin nyo katulad din ng ginawa nyo noon. Magagamit nyo uli. Kung ano siya noon na median, yun din pala ang quartile 2. At mamaya may katumbas siya sa decile, may katumbas siya sa percentile. Okay? So, nakakasunod po ba? Nasusundan po ba yun? I hope so. Opo. Okay. So now, Opo. let's proceed further. Ayan. So, kung mapapansin natin, we have this quartiles, tulad ng sinabi kanina, 25%, 50%, 75%, and 100%. Actually, wala tayong quartile 4 hanggang quartile 3 lang. Okay? So, let's have it now. Ayan. Kapag ang quartile 1 natin na lower quartile na tinatawag, dito siya makikita sa part na to. I will explain this later. And then kapag quartile 2 naman sa median or middle, and then we have the quartile 3 or what we call upper quartile, and this is here, 75%. Pansinin natin yung ating data or percentage mula sa left going to the right. Ha? So therefore, sa quartile 1, ilang percent yung nasa left? 25%. Sa quartile 2, ilang percent yung nasa left? 50%. Sa quartile 3, how many percent on the left? 75%. Yun yung mga less than or equal to na magagamit natin sa interpretation. Okay? So, we have here quartile 1, 25% less than or equal to. Plus, wag nyo na munang tignan yung 75%, magugulo lang kayo. Mamaya na yan. Okay? And then, sa quartile 2 naman, 50% yung nasa left, kaya 50% yung less than or equal to. And then sa quartile 3, mayroon tayong 75% yung nasa left, kaya 75% is less than or equal to quartile 3. Kasi doon tayo nakapokus sa quartile 3. Okay? Ngayon, ano po yung sa kabila, yung kanyang karugtong? May greater than tayo. Okay? Ang greater than na yan, okay, pansin natin, actually sa ibang book at sa ibang mga, tinanong ko yung mga co-teachers ko dito, hindi rin makasunod o hindi rin masagot ng maayos. I mean to say, hindi ako convinced sa sagot. Kaya ang ginawa ko, dito lang ako sa interpretation na sigurado tayo. Okay. Kung 25% yung nasa left, ilan percent yung nasa right? 75%, right? So 75% yung greater than quartile 1. Okay? So, pagdating naman sa quartile 2, 50% yung nasa left, kaya 50% din yung nasa right. Yung nasa right, yun ang greater than. Okay? Sa quartile 3, 75% yung nasa left, ilan yung nasa right? 25% na lang. And that is for greater than quartile 3. Ladies, nasundan nyo ba yon? Opo. Okay. Any questions? Any Wala po. question? Okay, thank you. Sana nakakasunod po ha. Punta tayo sa next one. Ayan. So, punta po tayo sa ating example number 1. Okay. Sabi dito, the following illustrates the scores of 7 students in a short quiz given by their math teacher. Halimbawa, ako yung math teacher nyo na lang. Okay. Then, meron tayong mga quartile illustrated here. Okay. So, ito yung mga scores natin. 2, 3, 3, 5, 6, 6, 7. Okay. By the way, class, yung gumawa lang ng module na to, mayroon ng onting problem ha. Gusto ko lang banggitin sa inyo na kapag ang mga quantiles natin, yung quartile at mamaya decile at percentile, ginagamit to or ina-advise lang siyang gamitin kapag magkakalayo ang mga scores. Ulitin ko ha, kapag magkakalayo. Okay? Kung dikit-dikit, for example, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 5, 5, 5, something like that. Okay? Mahirapan o hindi advisable gamitin ang quartile, decile at percentile. Why? Kasi halos pare-pareho din ang makukuha mong mga scores. Okay?
Pakitandaan po yon, wala yun sa ibang books. Okay? So, na-research ko lang talaga mabuti yan. Okay? So, kailangan hanggat maaari, mayroon siya mga outliers. Ay, yung mga outliers, mayroon siya mga matataas na score above and below. Okay? Ibig sabihin, hindi siya gaanong dikit-dikit. Okay? Ano ulit yung outliers? Yun po yung mga scores na sobrang taas o sobrang baba na nakasama doon sa ating data set. Okay? So, halimbawa, dito tayo mag-focus sa binigay ng gumawa ng module. We have 7 numbers or data scores, 2, 3, 3, 5, 6, 6, 7. Okay? And then we are going to have first, before you answer or before you find the quartile or quantiles, make sure that you have arranged the numbers or scores or data in ascending order. That is your first step. Don't forget that. Okay? So, siguraduhin mo na nakaayos yan from lowest to highest. Okay? Then, bago ka ngayon maghanap ng ituturo mo. This is quartile 1. Okay? This is quartile 2. And this is quartile 3. Okay. Yun lang po yung nagawa. Pero ang technique dyan ganito. Ang una mong kukunin, yung gitna. Kasi 7 yan. Kung 7, yung pang-apat, yun yung middle. Di ba? Okay. So yung middle, yun ang quartile 2. O, madali lang. Quartile 2 is equal to 5. Yun po yung pinakamadali. Kasi 7 lahat ng scores. Madaling hanapin yung middle. Okay. And then, ilan yung natitira sa left class? Di ba tatlong score sa left? Tatlong score sa right. Yung tatlong score sa left, ano yung middle? 3. And that is our quartile 1. Pagdating naman doon sa right, yung mga numbers na 6, 6, 7, di ba tatlo din yon? Ano yung middle? 6. Eto. And that is our quartile 3. Did you get it? Nakasunod po Opo ba po. sa atin? Okay, very good. Huwag niyo po kakalimutan yun na kanya-kanyang diskarte na yung mga technique. Okay. So, hanapin mo lang yung mga gitna. Pag nakuha mo yung gitna, quartile 2. Tapos yung nasa left, hanapin mo yung gitna, quartile 1. Yung nasa right, hanapin mo yung gitna, quartile 3. Yung nasa left, ang lower quartile, at yung nasa right, ang upper quartile. Okay? That's it. Okay? Punta tayo sa interpretation. Ayan. Yung quartile 1 natin ay equal sa 3. Ibig sabihin nun, ano ba yung quartile 1? 25%, di ba? So, 25% less than or equal to 3. Ayun. Ganun lang pala yun. How about quartile 2? Ilang percent pa ang quartile 2? Di ba 50%? Less than or equal to. Okay. So, 50% less than or equal to 5. Kasi 5 yung ating sagot sa quartile 2. I hope you got it. At syempre, ilan yung greater than? Yun ang 50%. Okay? So, pagdating sa quartile 3, ilang percent ang quartile 3 na less than or equal to? Very good. The correct answer is 75%. O, di ba? Nakasunod po ba kayo? Kailangan po, i-review nyo lang yan. Medyo mahirap sa simula dahil parang bago. Pero pag nauulit, mamaya mauulit na naman ito, makikita nyo madali lang. So, 75% less than or equal to 6. Bakit, sir, 6? Kasi, ano ba yung sagot natin sa quartile 3? Di ba 6? So, ibig sabihin nun, ilan yung below and or less than or equal to that number at ilan yung greater than. Pero kadalasan, tinatanong lang naman dito, yung mas madaling mag-interpret yung less than or equal to or below. So, ilan yung below 6? 75%. Okay? So, that one, or that's it. Okay? And then we have that 25% for our greater than. Ladies, nakasunod ba? Opo. Okay, maraming salamat. How about the rest? How about Julian Margaret? Gets po. Very good. Jessamay? Gets po. That's good. And how about Althea, Seraya? Opo. Okay. Nakasunod po. Very good. So let's proceed now further. Ayan. We are done with the quartiles. Okay, we are done with the first one. We will proceed to decile. So make sure, since you have said earlier that you have already done or coped up or understood the lesson on quartile, it will be easy for you to understand the lesson on decile and percentile later on. So let's proceed further. Ayan. So, ayan. Decile. When you say decile, you are dividing the distribution or the data set into 10. Okay. If you are going to divide by 10, each one of them is 10%. Okay.
So, yung 100%, bawat isa doon, pag naging decile ay 10%. At syempre, ang pinakamataas na decile ay 9. Wala tayong decile, 10. Katulad ng quartile, wala tayong quartile 4 ha. Sa decile, wala tayong decile 10. So, decile 9 lang tayo. Okay? And that is 90%. Okay? Take note of that. Also, that yung middle, which is this decile 5, is what we call the median or quartile 2. They are just equal pala. Kaya pag natuto ka ng quartile 2, tinanong ka ano yung decile 5, same lang ng quartile 2 kasi kapareho lang yun ng median. O, di ba? So, let's proceed now further. So, pag sinabing deciles, ayan po yan, ginagamit din to kapag ang ating mga data or data set ay hahanapan mo po ng mga values, smallest, highest, or largest values, ilan ang percent below and above. Okay? So, let's have some examples or illustration first. Okay? So, like what I have said earlier, bawat isang decile ay 10%. Okay? So, we have decile 1. Ibig sabihin nun, 10% less than or equal to, ha? Okay. Susunod niyan ay decile 2, 20%. Susunod niyan, decile 3, then 4, 5. Ayun ang quartile 2 or median. Decile 6, 8, 9. Okay. So, pag decile 9, ilang percent yung less than or equal to? 90%. Ayun, pakaliwa ka. Ayan. So, ibig sabihin yan, nalagpasan niya yung 90%. And I will explain that more later on the examples. Ayan. So, pagdating sa decile 1, 10% less than or equal to, madali lang ito class, kaya hindi ko na ganong isa-isahin. Pag sinabing decile 5, 50% less than or equal to. At ganun din yung natitira na 50% sa kanyang greater than or above. Pagdating naman sa decile 6, 60% yon, and so on, hanggang umabot ka ng decile 9, like what I have said earlier, 90% less than or equal to, and 10% greater than decile 9. I hope you got it, ladies. Nakasunod nga ba? Hello? Opo. Okay. Opo. Opo. Thank you so much. Now, let's have examples. Okay. Let's have example 1. We have here Martin na bumili siya ng insurance from company A. Then, ang market value ng company A na yon ay nasa 7th decile. Okay. Ng mga top insurance companies in the country. Okay. So, dahil nasa 7th decile, yung company na yon, dapat bang matuwa si Martin dahil nakabili siya ng insurance doon or hindi? Ayun. So, kailangan po i-analyze natin. Mahalaga kasi dyan yung 7th decile para malaman mo kung good ba or bad yung iyong naging desisyon o yung desisyon ni Martin. Okay? So, ano muna ang analyzation natin? Pag decile 7, it means ilang percent ang less than or equal to. So, doon ka lagi magsisimula. Class ha? Ilan ang less than or equal to? How many percent? And that is 70%. Okay. Ibig sabihin niyan, class, ganito. Ang less than or equal to, nalagpasan niya. Yun ang isang madaling word na magagamit at maituturo ko sa inyo para maintindihan niyo yung lesson. Ibig sabihin, kung nalagpasan niyo yung 70%, ano yun? Good kaya or bad? Halimbawa, yung mga company sa buong Pilipinas, nalagpasan niya. Okay, yung 70%, good ba or bad yun? Di ba good na rin? Bakit good? Kasi mahigit kalahati yung nalagpasan. O, di ba? Although wala pa siyang 90% na nalagpasan, mas maganda sana kung 90% para po malapit-lapit na nasa top na siya. Okay? Pero ito, 70% na nalagpasan niya, ibig sabihin nun, marami-rami na rin siya nalagpasan ng mga insurance companies. Okay? Ladies, nakakasunod ba? Opo. Salamat. Huwag niyo pong kalimutan yan. At ilan naman yung hindi pa niya nalalagpasan? Yung kabuuan, 30%. Para makompleto yung 100%, yung 30% na yan, yan yung greater than the market value. Ibig sabihin yung hindi pa niya nalalagpasan. Okay. Yung 30% nakahigit sa kanya, pero siya okay na siya dahil 70% ang nalagpasan niya. So therefore, ano interpretation natin? Si Martin should be pleased. Dapat siyang matuwa kasi nalagpasan yung 70%. And that means yung higher the market value ay higher ang asset ng company. Okay? So
Agree ba kayo na dapat ay bumili nga si Martin doon sa company na yon, sa company A? Yes, right. Okay, pwede na tayo mag-yes. Sir, paano pag 60%? Pwede na rin kasi lagpas na ng kalahati. Paano kapag 20%? Hindi po pwede kasi po hindi pa niya nalalagpas yung kalahati. Para nasa below siya. Okay? Ladies, na-imagine niyo po ba ang ating statistics or introduction part pa lang? Opo. Nasundan po ba? Okay? Opo. Very good, ladies. Okay, let's proceed now to another example. Example 2. During the school's annual health check, okay, sa mga estudyante, si Kim found out na yung BMI niya ay pangwalo sa height. 8 decile in height, 3rd decile in weight. O, di ba pag may BMI kayo, may height and weight? Sa kanya, pang 8 siya, 8 decile sa height at 3rd decile sa weight. Okay, analyze natin. Dahil pang 8 siya sa height, ilang percent yung kanyang nalagpasan o yung less than or equal to? 90%. 8 decile. Ano ba equivalent ng 8 decile? 80%. Okay, very good, Arlene. So that is 80%. Huwag niyo pong kakalimutan, class, pag decile, tigti 10% yon. So ibig sabihin, yung decile 8 ay 80% ang nalagpasan niya o yung less than or equal to. Okay lang yun, mapapractice niyo po yan. And then how about dun sa weight? Ilan yung nalagpasan niya o yung less than or equal to? Sige nga. Anybody? Decile 3. 30%. Okay, very good. That is 30% ang kanyang less than or equal to doon. And that means yun ang nalagpasan niya sa weight. Okay, analyze natin yan. Kung si Kim ay mas mataas sa 80%, matangkad siya, di ba? Siyempre, taller than 80%, marami siya nalagpasan. Pero sa kanyang weight, mabigat siya doon sa 30%. Ibig sabihin nun, 30% lang ang nalagpasan niya sa weight. Nakakasunod ba, ladies? Nasusundan ba? Opo. Okay. So, 30% lang ang nalagpasan niya sa weight. Mas mabigat siya doon sa 30%. Ibig sabihin nun, mas magaan siya doon sa 70%. Sir, mahirap naman yata yan. Unti-untiin natin. Kasi, mas mabigat siya sa 30%. So, mas magaan siya doon sa 70%. Nakasunod ba, ladies? Opo. Okay, maraming salamat. Okay. Ngayon, bakit ko kinukuha yung ganon? Kasi pag bumuo tayo ng isang conclusion dito, ang gagawin na lang natin, pwede natin gawin na para na sa compare natin yung height niya at weight niya sa karamihan, sa majority. So, yung si Kim ay taller than the karamihan o majority. Tapos, kung ikukumpara mo siya sa karaniwan, mabigat pa ba siya o magaan? Sabi natin, 70%. O, doon sa, di ba 30% mabigat siya? Ano sabi ko kanina? Sa 70%, siya ay mas magaan. Magaan siya doon. Okay. So, mas magaan siya sa karamihan, mas matangkad siya sa karamihan. Kaya sa ating conclusion or sa ating interpretation, Kim is taller and thinner or skinny, parang ganun, mapayat, compared with most of the students in her school. Ladies, nakasunod po ba kayo sa ating example number 2? Opo. Very good. How about, isa lang yata yung sumagot doon, napalakpak na ako, isa lang. How about Jessamay? Nakasunod ba? Opo. Good. How about Althea, Seraya? Opo. That's nice. And how about Julian? Opo. Okay, that's good. Okay. Very good, ladies. Huwag niyo pong kakalimutan yan. Punta tayo sa example number 3, pero wag na muna. Okay, nakat na doon. Punta tayo sa percentiles. Okay? So, kanina, quartile, decile. Ngayon naman, percentiles. At syempre, pag sinabi nating percent, ilan ba yung kabuuan ng percent? Di ba? 100%. So, therefore, magdi-divide tayo sa 100. Ayun. So, dahil nag-divide ka sa 100, ano yung pinakamataas mo? Percentile? 99. At mayroon kang 99 score points doon. Ang ibig sabihin ng bawat isa ay tig 1%. Okay? Pansinin natin na ang ating lowest ay may nakalagay dito 2% kapag percentile 2, pero mayroon tayong 1% hanggang 99%.
Okay? Ang gusto kong ipakita sa inyo, ito po. Ayan. Ayan. Na ang decile 1, katumbas siya ng percentile 10. Bakit uli? Ilang ba percent yung decile 1? 10%. 10%. Kaya katumbas siya ng P10 or percentile 10. Decile 2, percentile 20. And yung decile 5, quartile 2 at percentile 50 na nasa middle ay katumbas ng ating median, kaya silang lahat ay equal or same lang. Okay? And then yung ating decile 9 ay 90%. I hope you got the illustration on percentile. Let's proceed now for this one. Okay? Pag percentile, katulad siya ng ibang quantile, nagkakaroon ka ng comparison ng particular score sa rest of the group. Okay? Katulad yun ng kanina. Okay? For example, mayroon kang 75 points sa test. Okay? Tapos ang rank ng score na yon ay pang 85 percentile o percentile 85. Anong ibig sabihin nun? Kapag yung score na 75 ay pang 85 na percentile, ibig sabihin nun 85%, kasi percentile 85. 85% ng lahat ng nag-take ng test ay less than or equal to doon sa score na 75. Nakakasunod po ba? Nasusundan po ba yon? Opo. Opo. Okay, maraming salamat. Or pwede mo rin baliktarin. Yung 75, higher than, ibig sabihin nalagpasan niya, ay, parang ginawa natin kayo sa decile, nalagpasan niya yung 85% ng mga nag-take ng test. Nakasunod po ba kayo doon? Okay? So mamaya, makakasunod pa kayo sa mga examples na to. Okay, pero tayo sa example 1. Sabi dito, halimbawa, ang height mo ay 1.8 meters at ikaw ay pang-apat na tallest sa group ng 20 students. Okay? So how are you going to interpret this? Papapansin natin kung ikaw ay pang-apat sa tallest ng 20 students, okay? Ang ibig sabihin niyan ay 80% yung nasa kaliwa mo. Sir, paano nakuha yung 80%? Ganito lang kasimple yan. Okay, shortcutin ko para madalian kayo. Kung ikaw ay pang-apat sa 20, di ba pwede rin isipin na pangalawa ka sa 10 na pinakamataas? Kapag yung 20, dinivide mo sa 10, sa 2, hinati mo sa dalawa, di ba 10? Okay. So, ang mangyari dyan, yung nasa kanan mo ay 8 na lang. Okay? Tapos, yung nasa kaliwa mo ay yung nasa kanan mo ay 2 na lang. Okay? Let me use this one para magets yung ating bond paper. Okay, wait lang ha. Okay, ang lesson natin, quantiles ha. Yan yung quartile, decile, saka percentile. Ano ba ito class yung mga tao? Ayan. Ito drawing ko na ito. Ayan. Isa. Okay? 2. Pasensya na sa drawing ha, pang grade 1. Okay? So, 4, 5, 6, 7. Pasensya na ha. 8. Okay. 10 na lang yan sa halip na 20. Bakit? Para kasi madali ko mahanap yung percentage kung ilan yung nasa kaliwa ko o yung nalagpasan ko. Ginawa ko na ng 10. Okay. Kasi pag kanina kasi, nung 20 to, nung 20, 4 pa, ito yung matatangkad yung 4, di ba? Okay. Tapos yung 16, napunta siya dito. Ngayon, nung dinivide ko yan sa 2, yung 16 na lang dito sa kaliwa mo ay naging 8 na lang. At yung 4 na lang dito, kasama ka na, ay naging 2 na lang. Okay? Ibig sabihin, ito ka. Okay, sa part na to. Nakakasunod ba, ladies? Hello? Opo. Okay, salamat. Opo. Ngayon, etong part na to, ito ka, ilan po yung nasa kaliwa mo? Ang nasa kaliwa mo ay 8 na lang. Dahil 8 na lang at 10 kayo, ibig sabihin bawat isa sa inyo ay 10%. So 8, lagyan mo lang 0 yon, 80%. 80% yung nasa kaliwa mo, ibig sabihin 80% yung nalagpasan mo. Ladies, nakasunod ba? Opo. Opo. Okay, maraming salamat. Okay. Wait lang. Wait lang ha. Okay. So, balik tayo sa ating presentation. Okay, this one. Nakikita pa po ba yung presentation sa screen nyo? Opo. Okay, salamat. So, 80% yung nasa left mo. Ibig sabihin, nalagpasan mo yung 80%. Okay?
So, kung ikaw ay tallest, apang-apat na tallest, it means that 80% of the people are shorter than you. Ibig sabihin nalagpasan mo sila. Shorter than you or the height is less than your height, something like that. Okay. Pero ginagamit nga yung word na shorter kasi tungkol yun sa height. Okay? And then, this also means that your height, yung 1.8 meters na height mo, ay nasa 80th percentile or percentile 85. Sir, nakakalito po. Hindi. Ganito yan. Ilang percentile para dun sa height mo? Percentile watt. Oh, maglalagay ka ng watt na yon. Percentile 80. Bakit 80? Kasi 80% ang less than your height or equal to your height, parang ganon. So ang point nun, yun yung mga nalagpasan mo. So pag sinabi mong ang height mo ay ang percentile mo ay percentile 90 or percentile 90, ilang percent yung nalagpasan mo? 90%. O, di ba? Nakakasunod ba, class? How about Opo. kapag sinabi yung percentile 99 o ilang percent yung nalagpasan mo? 99%. Hello, ladies, nakakasunod ba? Opo. Yes Salamat. po. Okay? So, let's proceed now further. Example 2. Ayan, nasama na agad yung sagot. Sa 20 item na mathematics test, okay? Ang score mo ay 16. Okay. Halimbawa, ikaw to. Tapos yung 16 na yan ay nasa 70th percentile. Okay na. Yung score na 16 over 20 nasa percentile 70. Ibig sabihin 70%, ayan, ay nakasagot ng less than or equal to 16. Okay? So, ganun din ang ibig sabihin ng interpretation na to. Okay? Para madali lang kayo mag-interpret, ganun na yung ginawa ko para mabilis ha. Okay. So, 70% yung nakakuha ng less than or equal to 16. Tapos, ilang yung greater than 16? Yung 30%. Okay po? Tapos, ngayon, was it a good result? Okay. So, ang sagot natin doon ay good ba or bad? Actually, mali pa pala yung interpretation sagot sa module na to. Okay, good ba yun or bad? Was it a good result? Ang sagot natin doon ay yes. Okay. Hindi ko pa na-edit itong gawa ng PowerPoint. Okay. Yes. Okay. Bakit yes? Kasi yung 70% ay nalagpasan. Okay. Pero pwede sabihin natin na sometimes ganito. Depende kasi yan kung ano yung basihan. Kapag ang basihan ay 75% nga pala, okay, ibig sabihin, yun ang passing, 75%. That means, umabot ba siya sa passing? Yes or no? Yes po. Ladies, ulitin ko ha, 70% to, halimbawa, kung ang passing ay 75%, umabot ba siya sa passing? Hindi po. Hindi Hindi po. po. Kaya pwede pala yun sa isang interpretation tama din to. Pero ang point ko kasi ang kadalasan pag 50%, ibig sabihin nun pasado mahigit kalahati, pasado na. Okay? So dito, ang ginawa 75%. That's good. Okay? So pag 75% yung passing, it means to say no nga. Okay? Ibig sabihin hindi siya pasado. Kaya hindi siya masasabing good. Okay? Would not be a good result. Okay? Kasi ang ibig sabihin nun, mas maraming estudyante ang hindi umabot ng score na 16. Did you get it, ladies? Did you get it? 30% Opo. lang, Opo. 30% lang yung umabot doon sa score na yon. Okay, yung tumaas doon sa score na yon. Nakasunod po ba? Hello? Opo. Okay. Any questions? Wala po. Kasi kung ako, may tanong ako dahil medyo nahinto tayo sa explanation na yun. Pero sa bandang huli, na-recheck ko naman na, okay, inayos natin yung ating paliwanag or explanation. So I hope nakasunod na po kayo. Again, this means that no. Bakit maging no? Kasi pwede sa atin sabihin na 75% yung kanyang dapat na passing. Okay? So, dahil 30% lang yung nakalagpas doon, hindi siya good. Okay? Unti lang yung nakapasa. Okay? So, I hope no questions for that. Let's proceed now to example number 3. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Okay? Na kung saan mag-isip talaga kayo ng gusto kapag kahit alam nyo na mataas yung score nyo pero mababa pala yung kanyang interpretation. Okay? So here on our example number 3, in a 60-point essay,
the 20, percentile 20 was 52. Okay, imagine 52 over 60. At yung 52 over 60 na yun, percentile 20 lang. Anong ibig sabihin nun? Ilang percent ang nalagpasan? 20. Salamat. Okay, 20%. By the way, ladies, pwede na kayo magmerienda pala dyan, ha? Okay, break time na to na merienda. Okay, pero malapit na yung time matapos. Mamaya-maya. Okay? So, 20%. That means 20% lang ang nalagpasan. So, good ba yun or bad? Pag in-interpret natin. Di ba? Halimbawa, ikaw, score mo 52 out of 60. Pero yung score mo, nasa percentile 20, ibig sabihin 20% ka lang daw yung nalagpasan. So, dapat ka bang matuwa? Hindi po. Hindi po, sabi ni Julien. Sana agree kayo doon, ladies, ha? Hindi po kayo dapat matuwa kasi ibig sabihin nun, Hindi. 80, salamat Arlene, 80% ang hindi nyo nalagpasan sa score. Kayo, 20% lang yung nalagpasan mo. Ibig sabihin, nasa below ka. Okay? Kahit ang score mo ay 52 over 60, mababa pa rin yun dahil sa 80% yung mataas kaysa sa score mo. Okay? Ang dami nila, di ba? Okay. So, I hope nasundan yan. Yes? Yes. Opo. Okay, let's proceed now to the next one. Ayan. So, ang sasagutan nyo sa Module 1, yung assessment. Okay? So, gaya yung sinabi ko dati, pwede na kayong magsumagot eh. Okay? So, pinaunti na lang yung sasagutan nyo sa bawat module para hindi na kayo mahirapan. So, just in case na meron kayong tanong, pwede kayong magtanong. Or gaya yung sinabi ko sa inyo dati, meron kayong ibang pamalit para sa inyong mga outputs. Okay? Any questions for this module number 1, ladies? Wala po. Okay, kung wala po kayong questions, I will give you 5 minutes break time. Okay lang ba? Before we proceed to module 2? Opo.